Hello media people, welcome to the channel and welcome po ulit sa another cryptocurrency video by Ranmon Link Media. So guys, kung bago lang po kayo dito sa channel, kung nag-upload po ako ng mga ganitong contents, gumagawa po tayo ng mga tutorials, investments at trading. So kung gusto niyo po yung mga ganitong contents, please do like and subscribe at huwag niyo na po kalimutang i-click yung bell para ma-notify po kayo sa mga susunod nating mga uploads. So guys, this will be just a short video. Ipapakita ko lang po sa inyo yung update kay Coins.Ph, lalong-lalo na po dito sa mga cryptocurrencies. So nagdagdag po ulit si Coins.Ph ng mga cryptocurrencies or ibang mga altcoins, at para ma-appreciate po natin yan, i-click po natin yung crypto dito sa may menu. At ayan guys, kung makikita nyo yung mga presyo ng mga Bitcoin ngayon as compared to the previous years or months, talagang lumalaki na po yung mga presyo ng mga altcoins. So kung nagsimula po tayo 2 years ago, ang value lang po ng BTC is 1 point something million. Itong Ethereum nung bumibili po ko siya dati is 10,000 pesos lang po. That was just last year. So kung titignan nyo ngayon, umabot na siya ng 2,007,000 pesos. Yung XRP, this was just 10 pesos nung bumibili pa ako 2 years ago. At siya nga pala guys, itong si BTC, Ethereum, XRP at BCH, itong apat na to guys, ito yung pinaka-original na cryptocurrency or altcoins na available kay Coins.Ph. Tapos 2 months ago, nagdagdag po ulit siya ng tatlo. Itong si USDC, si Link, at saka si KNC. So ngayon naman guys, ito yung pag-uusapan natin. So just a few weeks ago, or just last week, nagdagdag po ulit sa Coins.Ph ng MKR o yung Maker, Uni or Uniswap, tsaka si Aave. Para makita natin yung changes ng mga prices ng mga to, so kiklik po muna natin si Maker. So kung makita nyo guys, wala pa po akong binibiling Maker. So in one day, ito po yung chart nya. At kung titignan po natin yung 1 year, ayan, so yung all-time high nya po is nandito. It was 195,790 pesos to be exact. So guys, kung makikita nyo, bumaba po siya. So ibig sabihin yan, it's a good thing if you're planning to buy, kasi mababa pa lang siya. At least kung naabot niya po yung presyo na to, is kaya pa niyang umakyat at mas madali niya pong malampasan yung ATH niya or yung all-time high. Okay, so balik tayo. So ayan ulit, si Uniswap 1,351, si Aave is 16,000 na siya. So guys, nung bagong pasok pa lang po itong tatlong to kay Coins.Ph, malaki na talaga yung mga presyo nila. Kung makikita nyo, parami po ng parami yung mga altcoins or mga iba pang mga cryptocurrencies na dinadagdag ni Coins.Ph. So ibig sabihin po niyan guys is dumarami na pong nag-a-adapt at mga taong nag-i-invest sa cryptocurrencies. So guys, para hindi na po kayo mahuli, as soon as kaya nyo pong bumili ng mga kahit ilan lang po dito, lalo na itong mga mas mura pa, yung katulad ng USDC 50 pesos, XRP, yan, yung Chainlink, yung 1,005, mababa po lang po yan kung iisipin nyo yung mga utilization or yung mga kung paano siya gagamitin, yung mga gamit nila. Napakababa pa lang po yung presyo na yan. Katulad ni Uniswap, 1,351 pa lang. Kaya kung titignan nyo, for example, itong si BTC, kung i-check natin yung 1 year, and then i-click natin siya, ayan. Click natin yung 1 year, ayan po yung transition niya guys. This was just November 10 lang po yan ng 2020. Kung makita nyo yung presyo niya is 750,000 pesos lang. That was just last year. So ngayon, kung i-check natin yung all-time high niya, ayan, 3,274,000. Kung nakita nyo yung transition guys, magandang mag-invest, pero hindi po yung in a short-term basis. Dito po kay Coins.Ph, mas maganda kung mag-invest po kayo tapos pang long-term po. So when I say long-term, it will take years. Pero depende po kasi yung sa pag-akyat at pagbaba ng presyo. Pero kung makikita yung transition dito, umakyat tapos bumaba tapos umakyat ulit. So kung gusto niyo mag-buy and sell
on a long term basis, pwede na rin po. So parang ano lang yan, parang trading. Okay? So balik po tayo sa digital currencies. So ayan po, kung bibilangin po natin, it's BTC 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na po. Dati is 5, ngayon nag-double na po yung mga cryptocurrencies na supported ni Coins.Ph. So ayan guys, pinapakita ko lang sa inyo yung bagong update kay Coins.Ph. So sa mga interesado gustong mag-invest sa cryptocurrencies, I highly recommend po ang Coins.Ph dahil ito pa lang po ang nag-iisang cryptocurrency wallet na regulated po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya guys, kung interesado po kayong mag-invest dito kay Coins.Ph, ilalagay ko po sa description part ng video na to yung mga link ng mga tutorial videos na ginawa ko on how to cash in, cash out, at saka yung full tutorial na rin po kung paano gamitin si Coins.Ph. And ilalagay ko na rin po yung full tutorial ng Coins Pro kung paano mag-trade sa mga interesado pong gusto ng ng daily basis na kitaan. Kung gusto niyo pong kumita on a daily basis at gusto niyo matutong mag-trade, nandun po, ilalagay ko po dyan sa description part ng video na to yung full tutorial. Wag po kayong mag-alala at madali lang po yung sundan. Yun lang po ay kung gusto niyo pong matutong mag-trade. So sayang din po habang walang ginagawa, lalo na sa mga taong katulad ko na nasa bahay lang at gustong kumita ng extra pera dito sa internet, I highly recommend po ang trading. Okay? Okay guys, kung nagustuhan nyo man po itong update na to, please do like and subscribe at huwag nyo na po kalimutan i-click yung bell para ma-notify po kayo sa mga susunod pa nating mga uploads. So that's it for now guys. Thank you so much for watching and I'll see you all on the next video. Bye! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.